Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Ayan, nandito tayo ngayon na naman guys sa Souq Salmiya. Ayan, papunta ako doon sa sa salon mo pa haircut. Ayan, sa Souq Salmiya, ang daming tao. Ayan. Tambayan kasi to ng mga tao yan. Daming tao. Sobrang daming tao. Thank you. Sobrang daming tao. Kaya nag-walking ako papunta doon sa malapit lang naman yung salon dito kasi mahaba-haba na yung buhok ko. So I need to cut my hair. Kaya yan guys, sa mga hindi pa dyan nakapag-subscribe, please do subscribe and don't forget to click the notification bell para ma-update kayo sa aking mga new videos. Ayan. While walking po papunta doon sa sa salon. Ayan. Kailangan natin ding tumingin sa daan. Ayan. Meron ding mga nagmamask, meron ding wala. Pero yung mga hindi nagmamask, siguro mga vaccinated na sila. Pero ano pa rin, kailangan pa talagang magmask. Pero hindi ako nagmask. Kasi hindi ako makahinga. Nandito tayo ngayon sa sa Ambassador Supermarket. Ayan, Pilipino yung may-ari niyan. Ambassador Supermarket. Mga yan, mga Filipino items, Filipino foods. Nandyan po yan siya. Tapos ito, Big C. Big C. Ayan, Big C. Panglahi yung may-ari niya. Marami din yung customer dyan. Tapos dito naman tayo sa Al-Mahamid. Al-Mahamid, dito natin mabibili yung mga mumurahing mga bilihin, mga damit, sapatos, shoes, ayan. Ngayon, napunta tayo ngayon dito sa Little Manila. Ayan si ate. Ayan. Ayan, nandito tayo ngayon sa Little Manila Restaurant. Bakit siya tinatawag na Little Manila? Little Manila kasi mostly po yung mga tao dito ay mga Pilipino. Yan, nandyan din po yung mga shop ng mga Pilipino sa taas at saka sa baba. Mga Filipino foods yung binibinta. Kaya guys, pasok tayo dun sa loob. Ayan, pasok tayo. Maraming tao. Ayan guys, dito tayo ngayon sa Salamig. Ayan, Pilipino po yung mayari nito. Marami po silang mga customers. Ayan, Pilipino kumakain. Mackerel? Ito po yung mga ulam na tinitinda nila. Oh, probably. Fried? Yeah, so... Ano ito tayo? Tila pa. Tila pa. Tila pa rin. Masarap yan. Mura lang. Mura lang yan. Hindi nakabalot na. Bigyan mo ito lang gusto niya, tapos pumbayan mo sa akin kanin. Yan, sa mga Pilipinong gusto kumakain dyan. Kumakain ito para nasa Pilipinas kayo. Soman, Biko, Ikaw. Ano sa'yo, Ben? Tignan mo doon, Ben. Mulay? Yan, ang ganda yung shumay. Wow, cake. Ayan, nakaribin na siya. Ayan guys, nandito na po tayo sa salon. Dito pa ako lagi nagpa-haircut. Monthly haircut guys. Ayan. My friend. Hi my bro. Hi, how are you? Good. Hi. And here's the guy who do my haircut. Yeah. You want haircut? No? Haircut? Ayan guys. Shower. May shower dito sa sa Souq, shower. Yan.
Tapos na akong nagpagupit, oh. Tapos nang nagpagupit, dumadami yung tao dito sa Souq Salmiya. Pero thanks God naman, wala naman ding mga balita regarding sa pag-spread out sa coronavirus. Wala man. Sana mawala na yung corona. Kaya dami pa rin tao. Ayan, walking muna tayo. Pauwi na guys. Kasi nakapagod mag gala-gala, sobrang init. Ayan. Bro, where is the milk, bro? Milk. Milk Yeah. powder. Milk powder. Bear brand like that. Bear brand. Wow. How much this one? Is this the price or this one up? So what is the difference this one and this one? Different, another company. Ah, but they're the same. Thank you, brother. Saat ini dengan kerajaan bersusah,